Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagpapasara sa isang hog farm sa Florida Blanca, inalmahan ng grupong Sinag. Bawas singil sa electric bill, asahan ngayong Hulyo, ayon yan sa Espelapco. OFW na nasawi sa UAE, posibleng biktima ng illegal recruitment, ayon sa OWA. At Kapampangan Bishop Ambo David, inihalal bilang Pangulo ng CBCP. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Good news para sa mga consumer ng Espelapco dahil ngayong Hulyo ay bababa na raw po ang singil sa kuryente. Ipinaliwanag din ng naturang power distribution utility kung bakit sumipa ang electric bill nitong Mayo. Kasama natin si Rainiel Pawid para sa iba pang detalye. Go ahead, Rainiel. Yes, Nicolette, no, nagpatuloy nga yung pagdinig ng Sangguniang Panlungsod ng Siyudad San Fernando. Di kaugnay nga doon sa mataas na singil ng Espelapco noong nakaraang buwan. At dito nga nabanggit nila na mas maganda raw na avenue itong pagdinig na ito kumpara doon sa nakalipas na pagdinig, no, sa Sangguniang Panlalawigan dahil dito ay nabigyan sila ng pagkakataon para mas mapalawig o mas malalim na ma-explain sa taong bayan kung bakit nga ba tumaas yung singil sa kuryente noong Hunyo. Unang-una, Nicolette, kanilang inuulit na dahil nga sa mataas o dahil sa mainit na panahon ay mataas din ang demand sa paggamit ng mga appliances gaya na lamang ng electric fan at aircon. Dito nga sinabi nila doon sa kanilang weather analytics report sa nakalipas na 3 taon, ditong mga panahon ng Mayo talaga sumisipa yung demand sa paggamit nga ng mga cooling appliances kung tawagin nila. Dahil nga ito rin yung panahon kung saan mainit talaga yung temperatura at yung heat index ay talagang sumisipa sa 50 plus, no, Nicolette. At dito rin mismo sa hearing na ito, kanilang binanggit na dahil nga pumasok na yung panahon ng tag-ulan at tumamig na, unti-unti nang lumalamig ang panahon, ngayong Hulyo ay asahan daw ang mababawasang singil sa kuryente para sa mga consumer ng Espelapco. Kanila ring binanggit, Nicolette, ang ilang paalala na hindi lamang ang Espelapco ang nagkaroon ng taas singil, kung hindi ang iba pang power distribution utility sa buong Pilipinas. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Wala ng buhay nang matagpuan ang isang kadete ng Philippine Merchant Marine Academy o PMMA sa loob ng palikuran ng isang barracks sa San Narciso, Zambales. Inaalam pa naman ng mga otoridad ang dahilan ng pagkamatay ng kadete na tubong Butuan City. Gumugulong na ang investigasyon ng pulisya sa San Narciso, Zambales kaugnay ng pagkamatay ng isang kadete ng Philippine Merchant Marine Academy. Sa Facebook post, sinabi ng PMMA na dinala sa ospital si Jonas Bondoc Martes ng umaga matapos itong makitang walang malay sa loob ng banyo ng Alpha Company Barracks. Naisugod pa umano ito sa isang ospital pero doon ay dineklarang patay na ang kadeteng tubong Butuan City. Nakipagtulungan na ang PMMA management upang matukoy ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ni Bondoc. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang inilabas na detalye sa dahilan ng kanyang pagkamatay. Nagsumite na rin umano ng courtesy resignation ang Commandant of Cadets, Battalion Officer at Company Officer bunsod ng insidente. JM Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, OFW na nasawi sa UAE, posibleng biktima ng illegal recruitment ayon yan sa OWA. At pagpapasara sa isang hog farm sa Florida Blanca, inalmahan ng grupong Sinag. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Nagpaalala ang OWA Region 3 sa mga nagbabalak na mag-OFW
na huwag umanong makumbinsi sa estratehiya ng mga illegal recruiter na mag-tourist visa sa bansang pagtatrabahuhan at doon na lamang maghanap ng employer. Bukod umano kasi sa posibleng maloko ay makukumpurmiso din ang benepisyong makukuha sa OWA kung hindi lehitimo ang kanilang pag-alis sa bansa. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Paulo. Nicolette, huwag makipagtransaksyon sa hindi lehitimong manpower agency. Partikular na ang mga nag-aalok ng trabaho abroad na ang entry ay tourist visa o visit visa lamang. Ito ang paalala ng Overseas Workers Welfare Administration o ni OWA Regional Director Esperanza Covarrubias upang hindi raw maloko at makompromiso yung kontrata mula sa sweldo at benepisyo ng isang domestic helper. Naihalimbawa ni Direktor Esperanza ang kaso ni Maria Sigrida Santos na nasawi dito sa Sharjah, UAE, Nicolette. Base sa record ng OWA, 2016 pa ang huling active membership nito sa OWA. Dito inamin naman ni Ariel Santos, ang mister ni Maria, na may nag-recruit kay Maria sa pamamagitan ng tourist visa ay makakapagtrabaho umano ito sa UAE. Ayon kay Direktor Esperanza, parte ng kanilang pagtulong sa pamilya Santos ang pag-imbestiga sa recruiter ni Maria na nag-aklok ng tourist visa para makakuha ng direct employer dyan naman sa UAE. Maaari umano itong kasuhan ng illegal recruitment dahil hindi nagawang maiparehistro ang kontrata ni Maria sa polo sa UAE. Ayon sa OWA, peligroso ang pag-exit sa bansa na walang direktang employer na kausap dahil pati na ang legitimacy ng kontrata ay maaaring labag sa labor law ng pupuntahang bansa at gayon na rin dito sa Pilipinas. Samantala, nakahanda naman umano, Nicolette, na iapela ng OWA Region 3 sa Board of Directors ng kanilang main office o dito sa mismong OWA, itong kaso ni Maria na pagdaragdag ng benepisyong maaaring makuha gaya ng scholarship grant sa mga naulilang anak ng OFW. Pakinggan natin si Director Esperanza. We will be requesting yung assistance ng aming head office. We will be siguro recommending in terms of siguro education. Tingnan po natin, this is not yet final. Hindi pa po final to because we need to have a recommendation and then probably approval from our board of directors. Hindi po at kay admin. Once sila po ay isang member ng OWA, because we have so many benefits, hindi lamang po sa ating mga overseas Filipino workers, pero kasama na po ang kanilang buong pamilya, yung kanilang mga anak na pwedeng hunanin sila pag-aralin kung sila po ay active member po ng OWA. At the same time, in terms of ganito po na kalipitan na namatay po ang isang OFW, may makukuha po silang mga death benefits starting from 120,000 to 220,000. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nagbabalita. Sa iba pang balita, balak questionin ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG ang legalidad ng pagpapasara ng Florida Blanca Municipal Government sa isang commercial hog farm ng kumpanyang Evergreen Bioscience Technologies Incorporated. Sa panayam ng CLTV News kay SINAG Chairperson Rosendo So, ang executive order ng Pangulo na layon umanong mapasigla ang industriya ng pagbababoy sa bansa ang isa sa kanilang pinanghahawakang batas. Hamon naman ang lokal na pamahalaan na idulog na lamang ito sa korte. May exclusive report si Paulo G. Santos. Nakakandado ang main gate at nababarikadahan ng mga concrete barrier ang lagusan ng hog raising farm ng Evergreen Bioscience Technologies Incorporated dito sa Barangay Gutad, Florida Blanca, Pampanga nang magtungo ang CLTV News Team. Bukod dito ay may nakaimprentang malaking tarpaulin na nakasaad ang Notice of Closure of Establishment and Confiscation, Seizure of Animals. 2 linggo matapos hihain ang closure order, 2 linggo na ring gwardyado ng ilang kagawad ng barangay at mga pulis ang bungad nito.
Mission umano nila ay kung tatalima ang management ng kumpanya na ilabas lahat ang mga alagang baboy at hindi ang paunti-unti lamang na animoy business as usual. Dahil ito ang kautusan di umano ng korte sa illegal na operasyon ng babuyan dahil wala itong kaukulang permit sa lokal na pamahalaan. Bago kami po inassign dito, ang sabi po sa amin, 3 araw lang. Pero ngayon, 11 days na kami rito, wala pa rin pong nangyayari sa usapin. Ayon kay Lupon George Kimbao, ang reklamo ng mga kabarangay na umabot sa korte ang tinugunan ng lokal na pamahalaan para ipasara ang babuyan na di umano'y namemerwisyo dahil sa masangsang na amoy sa lugar. Dahil sobrang amoy talaga naman ang Unang-una, nasa gitna po kasi siya ng barangay eh. Bawal naman po yan sa batas natin. Apilan naman ni Clarissa Gatbonton, sekretary ng kumpanya ng Evergreen Bioscience Technologies Incorporated. Hindi lamang ang kabuhayan ng mga empleyado ang naiipit sa kinahaharap na aberya ng kumpanya, kundi pati na ang mga buhay na baboy sa loob ng farm. Na dahil sa pagbarikada sa main gate, ang employees entrance na lamang ang ginagamit na lugar upang ibagsak ang feed supply ng mga alagang baboy. Ginawan po namin ng paraan para lang po makakain po yung baboy kasi kawawa po. Gawa po ng hinarangan po yung gate namin na pinagpapasukan. Gumawa po kami ng paraan para makakain po yung baboy. Makapagpasok pa rin po kami ng feeds. Ayon kay Clarissa, batid nila ang paghihirap na makabangon ng hog industry sa bansa at ang hinaharap pa umanong asunto ng kanilang pinaglilikurang kumpanya ay naglalagay sa alanganin ng kanilang employment. Gawa po niyan dahil po mahihirapan po kami maghanap pa ng trabaho. Gawa po ng una po, pandemic. Pangalawa po, dahil kukunti na lang po ang baboy sa Pilipinas. Gawa po ng banta ng ASF. Konti na lang po din ang supply ng baboy sa Pilipinas. Kaya mahihirapan din po kaming maghanap ng trabaho. Sa panig ni Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairperson Rosendo So, nakahanda silang questionin ang legalidad ng pag-iimplementa ng closure order ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca, Pampanga. Taliwas umano kasi ito sa utos ng Pangulong Rodrigo Duterte na tulungang makabangon ang hog industry dahil sa African swine flu crisis. At ang execution sa pagpapairal ng closure order ay tila bara-bara rin umano. Itong local government headed by the mayor, I think blinak yung farm. No? Blinak yung farm. Wala naman sinabi ang korte na ganun dapat gawin. Diba? Sinabi ni So na isa sa pangunahing target ng SINAG ay ang makakuha ng baboy sa naipasarang farm. Breeder in nature umano ang classification nito na akma sa programa ng Department of Agriculture na repopulation ngayong nasa ilalim ng state of emergency ang negosyo ng babuyan sa Pilipinas dahil sa African swine fever. Ang concentration namin is yung makakuha dun sa farm. Diba? And makarepopulate dun sa mga ibang area. And yun ang important natin na gagawin ngayon para at least matulungan ang local industry dito sa ating bansa mag-repopulate. Sa pag-question ng legalidad ng operasyon ng kumpanya na nasa korte pa lamang, umaapila ang SINAG na huwag maantala ang programa umano ng national government sa pagbabalik sigla ng industriya ng sinalanta ng ASF. Samantala, ayon kay Tito Mendiola, ang Municipal Administrator ng Florida Blanca, Pampanga, mailalabas lamang umano ang mga baboy sa naipasarang farm kung bultuhan o malakihang bilang ng baboy ang ilalabas dito. At nilinaw niyang nasa korte na ito at umaakto lamang sila sa pagpasya ng hukuman. Pero sa ngayon, pinapapasok namin yung pagkain, yung baboy hindi pwedeng lumabas ng commercial number. Pwedeng lumabas yung baboy kung mag-ibigay sila ng schedule na paglabas ng lahat ng baboy. Let's say, naglalabas sila ng several hundreds a day. May taning na 30 days umano ang LGUs ng Florida Blanca, Pampanga sa pagpapalabas ng lahat ng baboy ng naipasarang farm. At sa estratehiya ng SINAG na maglalabas ng baboy na limitado sa repopulation program para sa pagbangon ng ASF
ay kanila umanong hindi pahihintulutan. My case, if you will ask me, coming from a non-lawyer, ay hindi ko palalabasin. Alright. Bigay lang sila ng schedule. Lahat na, kung ilang araw yan, kung ilang linggo, para kasi sobra na. Diyos ko, kung makita mo yung amoy dito, 2 barangay ito . Sinisikap ng CLTV News Team na kumuha ng kopya sa sinasabing pasya ng korte sa pagpapasara sa kumpanyang Evergreen Bioscience Technologies Incorporated sa lokal na pamahalaan. Ayon kay Administrator Menjola, pinayuhan umano muna siya ng kanilang legal counsel na wag na munang magsalita ukol dito at iginigiit nilang may legal na basihan ang kanilang closure order. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Kapampangan Bishop Ambo David, inihalal bilang Pangulo ng CBCP. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. May bagong pangulo na ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Ito ay walang iba kundi ang ating kabalen na si Bishop Pablo Virgilio David o mas kilala bilang Bishop Ambo. Ating balikan ang mga naging karanasan ni Bishop Ambo dito sa Pampanga sa report na ito ni JM De Jesus. Hinirang na bagong presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang Kapampangan Bishop na si Pablo Virgilio David o Bishop Ambo. Nahalal si Bishop Ambo bilang pangunahing leader ng CBCP ngayong Huwebes, July 8 sa online plenary assembly ng mga obispo sa bansa. Bago maging presidente ay nagsilbi bilang vice-presidente sa CBCP si Bishop David noong 2017. 1983 nang maordenahan siya sa Archdiocese ng San Fernando at kinalaunan na tumayo bilang auxiliary bishop sa nasabing Archdiocese noong 2006 hanggang 2016 bago na ilipat sa Caloocan. Una siyang naitalaga bilang assistant parish priest sa Santa Lucia Parish sa Smuan, Pampanga. Nanilbihan din siya bilang spiritual director at dekano sa Philosophy at Theology Department ng Mother of Good Counsel Seminary sa San Fernando, Pampanga, simula noong 1984 hanggang 2006. Naging kura paroko naman siya ng Ascension Parish ng Lourdes Heights Subdivision sa siyudad San Fernando at ng Holy Rosary Parish ng Angeles City noong 2008 hanggang 2015. Isa rin si Bishop David sa 5 Pinoy na dumalo sa Synod of Bishops on the Word of God sa Vatican noong 2008. Kilala bilang isang makatao at makakalikasan na pari si Bishop Ambo at kritiko ng mga pagpaslang sa ilalim ng Administrasyong Duterte kaugnay ng war on drugs. Magsisimula ang termino ni Bishop Ambo sa December 1, 2021. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo lang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.